magandang gabi sa ating lahat mga idol. Dito na naman kami ni partner Andrew sa gitna ng karagatan upang makipagsapalaran mga idol. Samahan na naman ninyo kami sa aming adventure ngayong gabi. Tara mga idol, at ating galugarin ulit ang ilalim ng karagatan. Medyo malabo ang tubig pero susubukan naming tignan mga idol kung makakaya ba. Bahala na lang mamaya mga idol kung anong magiging resulta ng aming paninisid ngayong gabi. Kaya tara mga idol, samahan nyo ulit kami ni partner Andrew. Ano partner, tira na? Tirahin na natin mga ka-idol. Ayun tira na daw. Talagang magandang panahon ngayon. Kahit medyo malabo ang tubig, Ayun babaanat pa rin kami ni idol partner. Sige. Hello mga ka-idol, katropa. Babaanat na naman kami ngayong gabi. Okay, ano pa? Ang hinihintay natin, tira na. Tira! Okay, mga idol, kami lalarga na ni partner Andrew. Okay.
A few moments later. Magandang morning mga idol. Dito na kami ni partner Andrew. At ito na nga, itinataktak na niya yung aming huli. Ayun o. Ayun. Medyo natsambahan din mga idol. Kahit malabo ang tubig eh, nabiyayaan naman tayo ng kwan. Sapat na pang-ulam. Marami, idol. Malaki, lapo. Malaki, oh. Okay, tsambahan. Nakahaba. Idol, oh. Yan, mga idol. May ilang pirasong dariwoy. Ayun pa oh. May pasigunda pa. Ayun, tumakbo na. Na. Ayan oh, napakaraming danggit. May trumpet pa. Magsitalunan na sila. Ito mga idol, ang aming nakayanan. May partner. May pang-ulam na bukas. Magkakalaman naman namin kasirula. Dami talaga mga idol, oh. Oh. Wala kang masabi. Puro ang labisan. Puro ang labisan mga idol. Talagang WhatsApp. Punong-puno. Hanggang dyan. Dito. Oh. Isang yakap. Di ko mayakap mga katropa. Marami kayon. Maluwag-luwag ang kanyang sinakop. Nasa 10 kilo to mga kaidol. Pang-ulam lang namin hanggang bukas. Diyan namin yung mga katropa na iba para matikman din naman nila yung aming huli. So bago ko tapusin ang aming video ngayong gabi mga idol ay nais ko lang pasalamatan pala ang may-ari ng bangka naming sinasakyan na madalas. Walang iba kundi si paring Mildin Naol. Paring Naol, shout out sa'yo at maraming salamat sa palaging pagpapera mo sa amin ng iyong bangka. At shout out din pala kay paring Rin Konghe. Isa sa pinakamasugid na taga-subaybay ng ating mga upload. At sa inyo na pong lahat na masugid naming tagapanood. Maraming salamat po sa walang sawang panonood at pagsubaybay ng mga video na ina-upload ng Dos Adventure. Kaya hanggang sa muli mga idol, ulit-ulitin ko ang magpasalamat sa inyo at kita-kits na naman sa susunod na upload. At kami magpapaalam na mga idol dahil malamig na at talagang mag-uumaga na. So paano mga idol? Bye-bye na. WhatsApp ko dun.